Ah. Where are you guys going? Going to the zoo. Adi, saan ka punta? Zoo? Bye-bye. Yan ang may shoes niya. Yung... Let's go. Adi, hi! Hi na, Ate Carla! Ay, nakamas na si Ate Carla. So, we're on our way sa... Saan na punta ulit? Zubik. And first time mag-travel since pandemic. So, I think more than a year na. So, nandito kami sa T-Plex ngayon. Ayaw magpa-video ni Kim dahil hindi daw siya nakaayos. So, mabilis lang, mabilis. Oh, there you go. Ganda talaga ng view dito sa T-Plex towards Zubik. Relaxing. Very nice. And finally, dito na tayo. Medyo mahaba pang biyahe. And dito tayo sa Zubik. So, papakita lang yung voucher dun sa ticketing office. Tapos, tara. Let's go, sabi mo. Alright. So, okay na kanya namin yung ticket. So, ito yung binigay ng map. So, magpunta rin namin is Zubik Park, Serpentarium. Well, maglalakad siya muna. Ayan, nakita ba? Hopefully makita. Hindi pa namin mag-zoom. So, ito lang yung mapupunta. 1, 2, 3, 4, 5. So, 1 and 2 maglakad ng konti. Then, 3, 4, 5 gagamitin na yung own vehicle para maka-ikot sa Zubik. So, let's go! Let's go! Okay. Entrance. First stop. Excited na? Adi, bye ka sa tiger. Hi, Daddy! Sa tiger, nagpupups yung tiger eh. Look at the monkey, he's wearing face mask and face shield. Sabi mo, hi monkey. Hi monkey. Hi, okay, bye monkey. Sabi mo. Sa souvenir area at ibang tao. Oh, wow! Wow, hanggang tingin ka lang at hindi mo bibiliin yan. What's that? Ano yan? Monkey! So, solo natin yung souvenir. At ayan. So, first stop is yung birdwalk. Birdwalk yung gabi. So, maghanap tayo ng ibon. Parang wala pa nakita ibon. $3 po. So, what's that, baby? What's that, Adi? Wow! See? Ayan, yan. Ang laki ng eyes niya. Ah, sige. Ano yan? Picture sila. Ano yan? Picture? Picture? Alright, let's go. Picture. Look at those eyes, baby. Hi, Owl. Up close and personal with the owl. Hi, Owl. Hi. So, Ate Carla is also having fun. Ayan. So, tignan namin kung saan kami susunod na pupunta at walang tao.
medyo solo naman. It's nice. Turtles. Saan yung mga turtles, Adi? Wala na. Ay, yung turtle, Adi, oh. There's one turtle, oh. Hi, turtles. Ano ito? Red-eared slider turtle. Okay. Hi. Hi, hi. Hi. Here's my deer. Hi, deer. Hi dear. Saan mo, baby? Hi, dear. Adi. Hi dear. Andun siya. Laki niya, oh. Nag-iisa lang siya. Wow. Ano? Hi, dear. Hi dear. Bye, dear. Bye dear. Bye. Hi. Saan mo, baby? Bye. Bye. I'm Donkey. Donkey. Hi Donkey. Kumakain siya, oh. Doon yung mga ibang kasama yung donkey. Eat siya. Eat. Eat. Eat siya. Yummy. Adi! Yummy. Mama. Hi. Hi. Oh, up close and personal with the deer. Oh. Hi. Gusto niya ata Yossi. Bye, dear. Bye dear. Smile lang! Smile ka, baby. Bye! Adi, come here. Isa ka pupunta, Inday? Adi, halika dito. Adi, saan punta? Saan tayo punta, Adi? Baby, saan punta? Hi. Ano pala to? Sky Safari. So, dati may show here, pero ngayon, wala na. And, Alam mo siya. ito yung zoo tram. Pero, dahil pandemic, wala. At, maganda dito, gagamitin namin yung sarili naming vehicle. So, let's go. Nahiya po ako, sir. Hindi, huwag ka mahiya. So, explain ni Kuya kung ano, saan kami pupunta na supposedly na dapat tram yung ititake. Pero ituturo niya dahil magsasariling lakad tayo. Sariling turn lang po ito. Ayan, sige. Okay, bala dito po tayo, sir. Sa taas na po na ito. Ito po. Parang play lang ng basketball to eh. Diyan, tapos dediretso. So, dito lang po tayo dito, sir. Oo. Ito po, may signage po dito, sir. Ang pinaka-ano niyo po dyan, sir. Palatandaan niyo po yung zebra. Zebra. Totoo zebra po yun, sir. Tapos kukunin namin. Okay din naman po. Okay. Lakad na lang po sila papuntang Lion Cruise Counter. Malapit lang naman po siya, sir. Alright, sige. Tapos up pagkatapos dyan. Pagkatapos po ng Lion Cruise Encounter, sasakay po ulit ng sasakyan. Oo. Pupunta po sila ng Tiger Safari Ride. Kakaliwa po sila dito. Ah, yun. Okay. Pagkatapos po ng Tiger Safari Ride, pupunta po sila ng Crocoloco. Akyat po sila pabalik, sir. Sasakay po ulit ng sasakyan. Okay. Dito na lang po, sir. Sa kanto pa rin po ng zebra yan, sir. Ito po yung zebra, ito po yung papunta. Oo, yes. Diretso lang. Ito po, naka-close po yan, sir. Okay, Paps. May mga harang naman. Yung mga signage Okay. naman po yan, sir. Okay, sige. Oh, game. Game ball. Thank you, sir. Game ball. Anong pangalan nyo, kuya? Nelson po. Salamat, Sir Nelson. Nagbaba kami ng sasakyan and maglalakad papunta sa Lion Cruise Encounter area. Right. Adi, lapit ka na sa zebra, oh. You next, extend your hands. Animals Dubai. Oo, mga animal. Adi, oh. Zebra. Be careful. Wow. Hi. Oo. Ay, makusa na siya eh. Adi. Adi. Dapat naman. Always monitor the speed. And we have a signage for our warning for keep in the middle. Sige na. Thank you. Thank you. Okay, kay Papa. Lion feeding. And we have Adi, say hi. Hi, Lion. Look, batang to. Ooh. Wow, so beautiful. Nice.
Photo op, oh. Photo op. So, ito yung last stop namin, Croco Loco. Siguro sa? Boy ka? And so that's it. Yung quick visit namin sa Zurich, and it's time to go home. Bye!